Aladdin at ang dalawang leyon. Hindi pa rin natatapos ang sunod-sunod na kasawian sa buhay ni Ferrante. Sa kabanatang ito, muling nalagay sa panganib ang kanyang buhay nang dumating ang dalawang mababangis na leyon sa gubat. Sa pagkakagapos at kawalan ng lakas, wala na siyang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Gayunman, mas sa masining na paglalarawan ng Makata, tila nahinto sa paglusob ang mga hayop, na para bang nadama rin nila ang awa sa abang kalagayan ng binata. Ipinahihiwatig dito ang malalim na pagdurusa ni Ferrante na kahit ang mga hayop sa gubat ay napukaw ng damdamin. Sa gitna ng walang pag-asang sandali, buong pagpapakumbaba at kapaitang tinanggap ni Ferrante ang kanyang kapalaran. Inihanda niya ang sarili sa kamatayan. Kasabay nito, malungkot niyang pinabaunan ng pamamaalam ang kanyang minamahal na bayang Albania at ang iniibig na si Laura, na nooy pinaniniwalaan niyang tuluyan na siyang tinalikuran. Samantala, ang lahat ng ito ay pinakinggan ng tahimik, ngunit nag-aalalang si Aladdin. Agad niyang hinanap ang pinagmumula ng tinig. Sa kanyang pagdating, natagpuan niya si Ferrante na wala ng malay at isang hakbang na lamang sa bingit ng kamatayan sa kagat ng mga gutom na leyon. Sa kabila ng panganib, hindi nag-atubili si Aladdin na sumaklolo. Buong tapang niyang hinarap ang mga hayop. Sa husay ng pakikigdigma at kabayanihang taglay ng gererong Moro, matagumpay niyang nailigtas si Ferrante mula sa tiyak na kamatayan. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng di inaasahang kabutihang loob mula sa isang itinuturing na kaaway, na sa kalaunan ay magiging mahalagang bahagi ng muling pagbangon ni Ferrante. Di pa natatapos itong pangungusap, may dalawang leon hagos ang paglakat. Siya tinutungo pagsilin ang hangad, ngunit nangatigil pagdating sa harap. Nangaawat man di, nawalan ng bangis sa abang sisiling larawan ng sakit. Nangakatingal at parang nakikinig sa di lumilikat na tinangis-tangis. Anong loob kaya nitong nagagapos? Ngayong nasa harap ang dalawang hayop, na ang balang ngipit kuko'y naghahandog, isang kamatayang kakilakilabot. Di ko na masabit, luha ko'y pumatak, nauumidyaring dilang nangungusap. Puso ko'y nanlambot sa malaking habag, sa kaawa-awang kinubkob ng hirap. Sinong di mahapis na may karamdaman? Sa lagay ng gapos na kalumbay-lumbay, lipos ng pighati sa katinutunghan. Sa laman at buto niya ay hihimay. Katiwala ng itong tikip sakit na ang buhay niya tungtong na sa guhit. Nilagnat ang puso't nasira ang boses, di na mawatasan halos itong hibig. Paalam Albanyang pinamamayanan, ng kasama't lupit, bangis, kaliluhan, akong tanggulan mo'y kusang mang pinatay, sa iyo'y malaki ang panghihinayang. Sa loob mo naway huwag mamilantik ang paninirang tanim na katalong kalis. Magkaespada kang parang ng pinitbit, niring kinota mo ka ng magtangkilis. Kinasuklaman mo ang ipinang angkop sa iyong guguli, niniyak kong dugo. At inibig mo pang hayop ang magbobo sa kong itanggol kay umubos tumulo. Pagkabata ko na'y walang inadhika, kundi paglilingkod sa iyo't kalinga. Di makailan kang babaling masira, ang mga kamay ko'y siyang tumimawa. Dustang kamatayang ang bihis mong bayad, tatapwat sa iyo magpapasalamat. Kung ipakamahalit, huwag ipahamak ang tinatangisan giliw na nagsukab. Yaong aking Laurang hindi mapapaknit, ng kamatayan man sa tapat kong dibdib. Paalam, bayan ko, paalam na, ibig mandarayang sintang di manaw sa isip. Bayang walang loob, sintang alibugha, Adolfong malupit, Laurang mandaraya, magdiwang na ngayo't mag-ingay sa tuwa, at masusunod na sa aking ang nasa.
Nasa harap ko na ang lalong marawal, mabangis na lubhang lahi kamatayan. Malulubos na nga ang iyong kasamaan, gayon din ang aking kaalipustahan. Sa abang-abang ko, Diyata, oh, Laura, mamamatay ako'y hindi mo nasinta. Ito ang mapait sa lahat ng dusa. Sa akin ay sino mang aalala. Diyatat ang aking pagkapanganyaya, di mo tatapunan ng kamunting luha. Kung yaray buhay ko'y mahimbing sa wala, di ba bahaginan ang munting ginota. Gunih-guning ito'y lubhang makamandak, agos na luhat ko't pusok ko'y maagnas. Tuloy kaluluwat sa matay pumulas, kayo aking dugo'y magunahang matak. Nang matumbasan ko ng luha, ang sakit nitong pagkalimot ng tunay kong ibig. Wag yari buhay ang siyang itangis, kundi ang pagsinta lubos na naamis. Sa tinagtaghoy na kasindak, gerero'y hindi na mapigil ang habag. Tinunton ang busis at siyang hinanap. Patalim ang siyang nagbukas ng landas. Dawag na masinsay naglagi-lagitik sa dagok ng lubhang matalas na kalis. Muro'y di tumugot hanggang di nasapit ang binubukalan ng maraming tangis. Anyong pantay mata ang lagay ng araw niyong pagkatungo sa kalulunuran, siyang pagkatulos sa kinalalagyan, nitong nakagapos na kahambal-hambal. Nang malapit siya't abuting ng sulyap, ang sa pagkatilay niligid ang hirap. Nawalan ng diwat luhay lumagaslas, katawan at puso'y nagapos ng habag. Malaon na tigil na din nakakibo, hiningay hinabol na ibig lumayo. Matutulog disin sa habag ang dugo, kundangan nagbangis liyan nangagtayo. Nakay ng gutom at gawin Manila, nag-uli sa ganit at nawalang awa. Handang na ang ngipit ko kung bagong hasa at pagsasabayan ng gapos ng iwa. Tanang balahiboy pinangalisad, nanindig ng muntot na nakagugulat. Sa bangis ng anyon at ngasab-ngasab, Ferian nagngangalit ang siyang katulad. Nagtaas ang kamay at nangaakma sa katuwang gapos ang kukong pansira. Nang drakmain na siyang pagsagasan yung bagong marteng lumitaw sa lupa. Inusig ng taga ang 2 leyon, si Apollo man din sa sirpente piton. Walang bigong kilos na di nababaon ang lubhang bayaning tabak na pamutol. Kung ipamalantik ang kanang pamatay at saka isalag ang pangadyang kamay, maliliksing leyon ay nangalilinlang, kaya di nanalo'y nangangumong bangkay.